Sa video na ito, gusto kong ibahagi ang isang napakagandang aklat na maaaring maging kaagapay ninyo sa inyong araw-araw na pagdarasal. Ang pamagat ng aklat na ito ay Straight from the Heart, kaagapay sa pagdarasal. Marami sa atin ang gustong manalangin, pero may mga pagkakataong nahihirapan tayong ipahayag ang laman ng ating puso. Minsan, hindi natin alam kung paano magsisimula o kung ano ang ating sasabihin sa Diyos. Kung ganito rin ang iyong nararanasan, malaking tulong ang aklat na ito. Hindi lamang ito koleksyon ng mga panalangin, isa itong gabay na makakatulong upang mas mapalalim ang ating buhay espiritual at mapalapit tayo sa Diyos sa pamamagitan ng taos-pusong panalangin. Makikita rito ang iba't ibang Marian prayers at mga debosyon sa mahal na Birheng Maria na maaari nating dasalin upang hingin ang kanyang panalangin sa pamamagitan para sa atin. Bukod dito, narito rin ang mga pangunahing panalangin ng simbahang Katolika tulad ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya o Apostles' Creed sa Tagalog at marami pang iba. Napakaganda nito lalo na para sa mga gustong matutong manalangin o sa mga hindi pa kabisado ang mga pangunahing panalangin ng ating simbahan. Sa halip na mangapa o maghanap pa sa iba't ibang lugar, nasa iisang aklat na ang mga ito. Maganda rin itong gamitin sa personal na pagdarasal, family prayer, prayer meeting, o kahit dalhin ninyo sa simbahan bilang iyong gabay. Ang pinaka nagustuhan ko sa aklat na to ay ang pagiging simple at madaling unawain ng nilalaman nito. Hindi mo kailangang maging eksperto sa pagdarasal. Ang mahalaga ay ang bukas at tapat na puso sa harap ng Diyos. Kung naghahanap kayo ng aklat na makakatulong sa inyong spiritual journey o nais ninyong magkaroon ng gabay sa araw-araw na panalangin, lubos kong komenda ang Straight from the Heart, kaagapay sa pagdarasal. Kung interesado kayong magkaroon ng sarili ninyong kopya, maaari ninyong tingnan ang link na ilalagay ko sa description o sa comment section ng video. Maraming salamat po sa inyong panonood.